no. I will make a heart no. Where is your Hey, so good morning mga guys. Magluto tayo ng ating breakfast for today. Ang ating gagawin for today is talong with egg, of course. Ayan, so natapos na po natin ang ibang talong. Ayan, binalatan na po natin. So meron na po tayo ditong egg. Ayan, so chinap-chop po natin ang ating talong na inano. Ayan, so para ano. And mix po natin siya sa ating egg, of course, mga kaibigan. Ang egg is kailangan po natin araw-araw para sa ating protina. Ayan, so ang pagluluto ng talong ay ganyan lang po. Ganyan lang. Of course, ang ating pampalasa is ginisa. And a pinch of salt. Ayan, so balatan na po natin. Ayan, balatan na po natin ang ating terong. Ayan, ganyan. Para medyo mainit-init pa. Ayan. Ayan, so ayan po sa ating paghiwain ng ating terong. Like this. Ayan. Ayan, kung pikitan po ang inyong mga anak sa talong, ganyan po ang gagawin nyo para siguradong ukulamin po nila. Ayan. So mix pa natin siya. Ayan. And so meron pa tayong corned beef dito ng Argentina, baka naman. And then of course our Bambimolo wrapper. So buksan po natin. So buksan po natin ang ating corned beef. Ay, ito yan. So add lang po natin ang ating corned beef. And of course we have a flour here, all-purpose flour. And so lagyan po natin siya ng 1 cup. Ayan, 1 cup po siya. And stir po natin siya. And of course we have here the shumai wrapper, ganun. I-wrap po natin siya. Yan. Parang more na more. Ganyan pa natin siya. Messy. Yan. Kasi dapat pala konti. Yan. Yan po siya. Di bali, ito po yung secret recipe ng mga chef. Di bali, naghugas naman tayo. Ayan. So, ayan po. Ganyan, ang ating wrap. Ayan, so ganyan po siya mga mamsir. Depende na rin kung paano kayo mag-wrap. Ayan, so ganyan po natin siya. Ayan. Ganyan po siya. Ganyan siya. And then mama i-fry po natin siya. And so pwede rin palang ganito guys. Para hindi siya ano. Ganyan na lang. Simple yes. And so pwede po palang ganyan mga ma'am sir. Lagay ito point. Kunyari ano na lang. Ayan, ganyan. Naghugas po tayo. Ayan, kasi ganyan. Ayan, ganyan. And so in our medium saucepan, medium heat, and then we put oil. And wait for it now uminit. And so ilalagay na po natin kapag mainit na ang ating saucepan. Okay na rin yan. Diba? Pwede pang merienda, pwede pang ulam. Kakaiba yun. Trial and error. Trial and error tayo. And syempre, kailangan po natin bantayan para hindi mazulog mga moms. Ay, ganda. Until medium brown. The honor. As usual, ang ating shumai wrapper. Ayan. Para, pwede rin yung turon wrapper na gamitin. O diba? Kahit nakakamay ako kanina, pero maluluto naman yan, kaya patay ang germs. And then, first and foremost, yan yung sikreto ng mga chef. Ayan. Nung nagtatrabaho ako sa mga hotel, ayan ganyan. Walang gloves kasi daw, mas masarap pag ganyan. Diyos! Hindi nga, basta nagugas po kayo ng kamay. Hintayin po natin mag golden brown. So, golden brown siya mga nams. Hintayin po natin. Lagyan po natin vanta yan. Yes, pwede na po natin hanguin. Yan. So, ayan na po ha. So, let's try mga mermisier. Wow, so ito na yung talong at corned beef and egg. And so ito na po yung ating simple recipe for today breakfast. And so let's see. And so ganyan siya. Ang sarap. Try nyo guys. Sarap. Para maiba. So we also have here, which is we have the homemade
sauce. Ayan, the homemade sauce that we have made. Yan. So, ginawa po natin ang sauce na to. This is a combination of sauce and Nestle cream. So sooner or later, I'm going to vlog it for you to know how I've mixed them with egg and cheese and the cheese powder. And of course, the Nestle cream. And you can also do that for your sauce for the recipe that we had for this breakfast. And thank you for watching. And if you like this video, please like, share, and comment. And of course, subscribe to our YouTube channel. And we have many more vlog to be posted. And thank you for watching. This is your Papa Johnny Gatawa. Please subscribe. Thank you. I will make a heart know. Where is your